naman, lahat ng product may negative side. Alam nyo naman ako, hindi ko tinatago yung mga yan. Hey fam, welcome back to my channel. And today, I will be reviewing this product. This is the Milk Shampoo and Conditioner from Fresh Hair Love. So, if you want to know my thoughts about this product, please keep on watching. First time lang po pumunta dito sa ating channel, welcome po, and I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So some of you guys requested that I should review these products. This is the Fresh Milk Silky Smooth Shampoo and Conditioner when I uploaded the video na yung egg remedy from Fresh Hair Love din na product, guys. Yun, so nag-request kayo and of course I tried it. I've been using this for over a month now. So, may masasabi naman na ako. Madami na akong masasabi. Actually, na-review ko na to 2 weeks ago, but the quality of the video is not good, so I need to refilm it. So, eto na siya. Gagawin ko na siya ngayon. So, this shampoo and conditioner, guys, retails for 159 pesos each. And meron na siyang laman na 480 ml. So, almost half a liter yung isa nito. And yung kanilang claims, guys, isa-isahin natin siya. For the shampoo, ang sabi niya dito, it replenishes moisture to every hair strand. And yun daw, feeling wonderfully light, super soft, and smooth. Ito naman kanilang conditioner, guys, is nagma-moisturize din daw siya and nag-i-infuse ng vital nutrients to help yung repair yung dry, damaged hair. Ayan, so dyan tayo masaya sa mga dry, damaged hair, yung mga nagre-repair. Every after wash, nag-lift daw siya ng satin smooth hair and shining with vitality. And nagtitame daw siya ng frizz for wonderfully manageable hair. Suitable for all hair types. So, kasi meron yung iba kapag curly hair, hindi pwede sa kanila yung ganito. Kapag na-rebond, kapag pag chemically curled hair, or kapag nakulayan yung hair, meron yung mga bawal sa kanila ng mga shampoo kasi may further damage kasing nangyayari. So, ang ano kasi dito, guys, kaya for all hair types, siguro nasabi nila kasi made with natural milk protein extract for softer and smoother hair. Yun yung kanilang tagline dito sa harap niya, guys. Now, for the sake of this review, we will dissect the pros and cons of this product. So, unang-una dito, guys, is the packaging. Unang-una talaga sa mga shampoo, sa mga anything na liquid para sa akin, guys, I always see to it na yung product is nakalagay siya sa something na merong pump. So, kapag ang product sa akin, guys, may pump siya, kapag liquid siya, plus na yon or additional point na yon para sa isang product. Kasi, you can easily dispense the product, lalo na kapag nagmamadali ka, no need to tak, ganyan. Kasi, diba, usually sa mga shampoo, kapag nandito na sila sa baba, tatak-tak mo pa, kapag sasairin mo. Kapag ganitong may mga ano na siya, kapag may mga ganitong may pump na siya, so it's easier for us to dispense the product. And yun din, guys, tansyado mo na din kasi kung gaano kadami yung ilalagay mo na product. For the shampoo, guys, I usually put on 1 to 2 pumps. Depende kung gaano na ka-dirty yung hair ko. Like, for example, I went outside, kung yung super duper pinagpawisan, yung mga may adventure kaming ganyan. So, usually it takes 2 pumps. Pero kapag yung nandito lang naman ako sa bahay, or yung feeling ko hindi naman ganun kadumi yung aking scalp, 1 pump is enough. And actually, guys, madami-dami pa to. Siguro kalahati pa lang ito. While sa ating conditioner, siguro nandito na banta kasi sobrang gaan na nito, guys. Kasi over a month ko na siguro siyang ginagamit para sa dalawang ito. For the conditioner naman, guys, ginagamit ko is 2 to 4. Ayan. So, usually 3 pumps, ganyan. Depende din kasi talaga kapag yung feeling ko freezing na yung hair ko, or parang alam mo yun, yung parang naprito na yung hair ko. Feeling ko ganun kapag may mga beach activity or naligo sa pool, ganyan. I see to it na talagang dinadrench ko siya into 4 pumps para sobrang dami. For the 1 pump of the product, ganito siya kadami, guys. So, actually, yung ibang babae, ayan, ganito, okay na sa kanila yung isang ganito. Yun nga lang hair ko kasi, guys, mahaba na siya. Hindi na siya kagaya dati. Ayan, so mahaba na yung hair ko. So, kulang talaga sa akin, guys, yung conditioner ko na 2 pumps lang. So, kailangan ko 3 to 4 pumps talaga yung ilalagay ko sa hair ko para talagang ma-drench siya o talagang ma-soak ng conditioner yung hair ko. And for the scent naman, guys, eto, parang alam mo yung parang
nagmi-milk or para kang pumunta sa milk tea house, ganyan na ganun yung amoy. Na sobrang amoy, gatas siya na, ewan ko ba, nakaka-relax na nakakagising. Hindi ko maintindihan eh. Sobrang relaxing talaga. Alam nyo naman ako guys, parang me time ko doon lang ako nakaka-relax sa bathroom. Mahilig kasi ako sa mga bathroom products. So, I see to it na sobrang babango talaga ng mga ginagamit ko sa bathroom. So, eto siya. Nung tiningnan ko to sa Watsons, nung pumunta kami ni Jonah, inamoy ko siya. Kasi ako guys, hindi talaga ako mahilig sa milk na iniinom. Inamoy ko siya. Medyo hindi ko siya bet kasi, milk, parang ano, parang feeling ko, nasusuka ako, parang ganyan. Kasi hindi talaga ako ma-milk na tao. But then, sabi ni Jonah, ang bango kaya? Sobrang bango kaya? Ganyan. Tapos alam mo yung parang candy na nougat or yung wow ba yun? Basta yung kulay blue na candy na noon pag mga batang 90s. Ganun yung amoy nito guys. And na-appreciate ko rin siya kasi, oo nga, no, mabango na rin pala talaga siya. So, binili ko na. And sobrang bango. And yung scent niya guys, nagli-leave siya kahit up to the next day na. Lalo na kapag nakapony lang naman kayo, tapos pag tatanggalin nyo, amoy milk talaga yung hair. So, sobrang bango nito guys. And yung nagtatagal yung amoy sa hair is a plus points na naman sa akin. Isa pang nagustuhan ko sa product guys is talagang mabula siya. Though yung product kasi parang, alam mo yung parang mas slimy siya kapag ano, actually mahirap siyang banlawan kahit yung shampoo. Given na kapag yung mga conditioner mahirap banlawan kasi ganun talaga yung consistency nila. But for the shampoo, medyo mahirap din siyang banlawan dahil siguro talagang ililive niya yung hair mo na parang yung silky smooth nga. So, mas mahirap siyang banlawan, pero napakabula naman niya. Alam mo yung pag ginaganon mo sa hair mo, yung talagang bulang-bula siya. Kasi, para sa akin, parang hindi ako nag-shampoo kung yung shampoo ko hindi siya gaanong mabula. So, gusto ko yung mabula or yung malather na product. So, yun na nga, yung kanilang claim is nagbibigay nga daw sila ng smooth, silky hair. So, totoo nga ba? But for me, guys, napansin ko naman, sobrang lambot din talaga naman ng hair ko na nangyayari ngayon. So, for the past month, kasi naging problema ko talaga yung dry, yung dito ko sa dulo, guys. Kasi nga dahil, siguro na rin sa mga beach, sa pool, mga ganyan, nasisira yung hair. So, more on, dito talaga yung tinetest ko, guys. So far, so good. Malambot naman yung ating hair. Now, for the cons naman, lahat ng product may negative side. Alam nyo naman ako, hindi ko tinatago yung mga yan. So, number one yung napansin ko dito, guys, for the 2 weeks na ginamit ko siya, nagka-dandruff na ako. Kasi alam nyo naman ako, tuloy-tuloy talaga ako sa product na, alam mo yun, kapag 3 days pa lang, tuloy-tuloy ako sa product. Talagang magkaka-dandruff ako. But, for this, mga 3 to 5 days, yun, nagka-dandruff din ako. Pero, syempre, gusto ko kasi yung smooth yung hair ko, guys. So, I'd rather have a little bit of dandruff. Pero natitreat naman siya kasi every weekend, nag-change naman ako ng shampoo. Yun yung mga dandruff shampoo. So, okay lang naman sa akin kapag gano'n, at least once a week na lang ako gumagamit ng anti-dandruff shampoo para at least malambot pa din yung hair ko. Kasi gusto ko talaga malambot yung hair ko, guys. Yung pag nilulugay ko siya, yung I can just comb it with my hair like that. Diba? Yun nga lang. Nagkakos siya sa akin ng dandruff. So, kung kagaya ko kayo na yung sensitive yung scalp nyo, yung hindi kayo pwedeng magtagal sa isang shampoo, ayun, yun yung naging downside niya sa akin. So, for the shampoo and conditioner, guys, parehas lang naman sila talaga ng nagiging effect sa akin. Isa lang talaga yung napansin ko dito, guys, kasi ako, hindi naman ako nag-expect ng super duper malaking, you know, changes for my hair. Pero yun nga, nakuha naman niya yung sa kanilang claim na satin smooth, okay naman, shining. Shiny naman yung hair ko. Mas naging shiny nga talaga na naman siya. Ayan. And yung hindi ko lang, you know, hindi medyo na-disappoint ako or parang hindi nila na-meet dito sa kanilang claim is tames down frizz. Well, hindi naman actually niya sinabi na matatanggal lahat ng frizz. Okay? So, tames down lang the frizz. Pero, as you can see, kikita nyo ba yan? Yung mga parang mga baby hair ko na parang mga ano. Yun lang naman. Pero, yung frizz na yung super frizzy, na super, yung, alam mo yun, yung, ano bang tawag dun? Yung madaming tangled na and everything. Hindi naman ganun, guys. Yun nga lang kasi, yung mga maliliit na buhok, yun lang yung medyo gumaganyan. Yun yung mas nahahalata. Pero all in all naman,
madali lang naman i-manage yung mga ganun, guys. You can just put on more other products, like for styling products, ganun lang naman. Ako kasi talaga yung, guys, yung ina-after ko is for my hair to be, you know, revived from the sun damage and for the salt water damage, ganyan. So, yung napansin ko dito, guys, na-lessen naman yung aking mga split ends. Actually, may nakapansin din talaga ng friend ko na lalaki na sabi, ayaw daw niya nung babae na may split ends. Tapos, pagtingin ko sa hair ko, sabi ko, kuya, sa akin nga, dami kong split ends eh. Tapos, tinignan niya, uy, hindi kaya, mas healthy pa nga tong hair mo eh, sabi niya. So, ang napansin ko na lang, guys, na may mga split ends ako is dito sa front. But for the back, wala. Wala ako. Ito lang, yung dito ko lang banda. Hindi ko alam kung bakit dito lang yung may split ends ako. All in all naman, guys, maganda siya. So, for the final say, para po sa ating finale, ayan, kung i-recommend ko ba siya sa inyo, kasi ang dami ko naman nang sinabi, diba? Marirecommend ko siya sa inyo, guys, kasi isa pa pala, na gusto ko dito, mas tipid siya actually. Kasi mas mura siya kaysa sa mga, you know, yung mga nabibili natin sa grocery store na mga shampoo and conditioner. Kasi parang yung isang conditioner ko dyan, 200 plus ml lang siya. Parang 220 or 250 ml lang siya. Kulang-kulang 100 na siya, guys. Samantalang ito, 480 ml na siya. 159 lang siya. So, mas malayo yung price niya talaga. Malayong price niya na mas mura siya. Kaya compared sa mga nabibili natin sa ating mga local grocery stores. So, marirecommend ko siya sa inyo. Lalo na kapag kagaya ko kayo na yung laging may tangled hair, ganyan, or kapag damage yung hair nyo, ayan, maganda siya. Marirecommend ko siya sa inyo, guys. So, that's it for this video. I hope you enjoyed watching this one. And kung wala kayong Watsons near your place, you can buy this product online sa Watsons website. I will just put the link in the description box down below for an easier access for you guys. At kung hindi ko pa nakapag-subscribe sa ating channel, I encourage you to subscribe and also click the notification bell button para lagi kang ma-notify. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! My love so